parang may naalala ako dito. Morning guys. Andito na naman kami sa bukid. Wow. Kakagising lang. Huh? Tapos, anong oras na ba ngayon? Tingnan ko kung anong oras na. 6. What? 6. Alas 6 Gs. So first time kong ginamit yung yung Osmo na binigay sa akin ni Roy. Wow. Ayos no? Saan? So ito si Mama guys, nag-ano ng saging. Ano bang Tagalog ng sabam? Basta yan, gagawing minatamis. Minatamis na saging. Wow, yan yung agahan namin guys. Wow! Tapos mag-ano doon ng si Mama ng chocolate. Chocolate si Kwate dito. Hot choco, gagawa ng hot choco pero si Kwate. O yan yung agahan naman guys. Gamit namin uling kasi mas maganda kasi. Kung tinatanong nyo kung saan na yung mga ibang tao dito. Yan. Tulog pa ang mga... Tulog pa sila. Lalo na dito. Ito yung tinanim namin nakaraan. Laki na din yung mga talong. Excited na akong mamunga to. Tapos as usual yung patola namin. Daming bunga kaso may tinanggal kahapon. I-harvest ko to mamaya. Dadali namin sa Tagbilaran. Wow! Yan o. Wow! Meron pa. Dito. Wow! Ano? Tapos may blue turnip din kami guys. Pang tea din yan. Tapos ito din yung mga tinanim namin nakaraan na mga bell pepper, tsaka labuyo. Tapos ito naman singkamas. Wow, singkamas namin. Dati ang liit nun, laki na oh. Nasa sako lang. Ito, kamatis namin. Wow! Unting-unti na talagang natatapos siya guys. Hindi na ako makapaniwala. Kasi dati parang na hindi kami magkabahay. So ngayon, tas meron na kami. Wow, ang sarap sa feeling. Alam niyo yung dati parang kakabahay kaya kami. Kaya parang inano ko talaga na magkabahay kami. So dito na ngayon. Euro. Tapos yung ating yan o, andun sa garden niya. Sa garden niya. Alam niyo bang siya yung kahapon yung nagbungkal dyan guys? Siya nagbungkal niyan para mag-itanim niya. Na ba'y kulang o? Anong wala pa nini mo gitanom? Ha? Yan yung recorder na yung camera woman ate ko. Mag-harvest kami ng patola, dadalhin namin sa Tagbilaran. Para may pang-ulam kami doon. Kasi matagal na din kaming di nakadala si mama ng patola, so ako na lang magdala. Kasi uwi din kami mamaya. Tangad sa. Wala ikaw? Okay na to? Ano ba ito? Tanggalin. Wow! Wow! Meron pa ha. Wow! Ilagay ko muna yun dito. Pwede ba yun din? Pwede na ba na? Ay, wag mo na yan kasi parang... Sa likod ka, wala. Wala. Meron pa dun. Punta tayo dun. Nakakuan.
Meron pa dito, medyo mahaba-haba to. Wow! Parang may naalala ako dito. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 May naalala nga ako, mahaba. Tapos meron pa dito. What? Sila. Wow. Wow! Mga agat pa naman to. Sakit pa naman to ng mga agat. Tapos may isa pa. What? Na pa day? O, duwang ko na sila. Ay! Wow! And last but not the least, wow! Marami pang bunga doon kaso medyo ano pa, Maliit. maliit pa. So ito lang muna yung mga namin, tinanggal namin. Ito maliit na klase kasi to kaya tinanggal na namin. So ito po lahat ng nakuha namin. Wow, dami. May pangulam na kami sa Tagbilaran. Tsaka yung minatamis namin. Malapit na, hindi pa nga kumukulo. Wow. Mag-harvest din kami ng wing bean ulit kasi marami na namang bunga. So, Di na pala kailangan ng kutsilyo. Kailangan pitasin. Kailangan mo ng pitasin. Wow, dami na guys. Kasi kasi nung nakaraan nagdala si mama ng ganito. Masyadong hindi na makain kasi matigas na. Kagaya nito. Ito. Hindi na ito nakakain kasi matigas na yung ilalim niya. Pero pwede pa rin naman. Totoo? Okay? Yeah. Yun. Ayun o, ito. Asa? Hala ha, ang sabi na. Oo. Kana ba? Marami na guys. Wow! Dami na. Ito ubos. Pa. Dami yun. Wow! Dami pala, bilis ng mga ito. So, si Alex lang naman kumakain nito. Hindi? Hindi, sa ubos. So, ito na yung na-harvest namin guys. Marami na din. Pwede na ditong event. Sabi ko, G's ang tapok. Si Alex lang kakain ito. Makuha din kami ng sili guys para sa suka ni ate kasi may dinala na naman na si mama na isang galon na suka. So kukuha na kami ng sili pang suka. Alin na kayo sa asyenda namin. Wow! Wow, minatamis. Ito yung agahan namin ngayon guys. Ganda talaga pag uling lang no. Di pa magastos sa Kasi magkano lang yung isang sako ng uling eh. 200 lang ata. 100, 200. Tapos mga ilang gamitan mo na. Tapos hindi pa masyadong kasi matagal yan maubos. Wow! Eat ka, Kubi! Naubusan ng pagkain namin, Kubi! So sa wakas guys, nagising na tong mga taong to. Ngayon lang din ko nalaman. Tapos wow! Wow, mabait. Ngayon lang din yan guys. Huwag kayong maniwala dyan. Malapit na ding matapo, malapit na ding maluto. Wow!
Konti na lang. Sa wakas, nagising na si Senyorito Japet. Anong oras na? Ba't ngayon ka na nagising? Pinakain mo na ba si Kobe? Manda. Si Kobe, ibalik mo. Ngayon ka na nagising, May tinapay dito. Binili ni Opa. Napabili mo? Wow, wee! Wow! Kakain na kami. Wow. Tikman nga natin. Puro kindi, tanawang ba eh? Sarap. Mainit nga lang. Pares namin sa tinapay, guys. Wala naman ay, dili naman na. Sarap. Dili naman na, para sa ako nung saan man eh, pagpurmahan. Wow. Bait-bait naman. Naka-boots pa. That's complete gear man. Hanggang doon yan, Nyek. Hanggang doon muli. Muli naman, may uwi na kami. Nagunsa ka na pa. Haling. So doon po nagtatapos ang aking vlog. Hanggang sa muli. Paalam!